nandito po ako ngayon para sa update ng aking store. So, ipapakita ko sa inyo ang pagbabago ng aking store kasi nga dati is low na lang ang aming bubong. Kaya ngayon ay napalitan na namin ng SIM. Kaya panoorin nyo po. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe at mag-like and share my videos. Thank you for watching. Mama. Kanina luna. Ayun. Meron na siya. Ayan. Meron na siya. Tapos ayan yung lunang tinanggal sa taas. Alin? Alin, Han? Huwag kang salita ng masama sa ano. Ayan, kulang ng isa. Kaya bumili pa siya ng isa. Ano, hahatiin pa niya yan, ano? Hindi. Bakit? Papabuo ko to. Ha? Papabuo mo? Oo. Sayang, bigyan natin. Ay, meron ka pa doon exist na ano. Hindi niya alam ko, wala kang alam. Ayan sila. Lalagyan na lang ng wool kasi yung bubong ng bahay. Ayan pa. Ayan mga guys, paunti-unti na lang namin gagawin. Ayan siya. Bubong. Ang aming munting tindahan. As in, daanan dito ng tricycle. Ang daming sasakyan. Kotse. Punta doon. May panibagong subdivision doon, extension. Tapos ito. Yan ang aming munting tahanan. Bali, next. Namin ng semento na. Yan namin pa to dito. Ako pa yan. Kasi nakuha namin is end lot. Yan. Tapos na. Pag gumagamit siguro ito, pero ang laki na lang katawan mo. Ako, Ha? ang iniinom ko lang, pag nagbabay ko, lipubitan. Kumakain lang naman eh.
Ako, Yung lipubitan. pagka hindi kakain, nakakape. 3 lipubitan na para bawal ko na. Hindi yun, biyaya ka na sa lupag mo na yun. Ganun kahaba yun. Yung kami, ulit talaga sa oras lang. Katapos nun, dyan na ulit. Punta na sa lupag nun. Ay, alam mo kasi may umalis dito, alauna. Gabi. Oo. Eh, nakarating kami sa doon sa bahay. Tapos 4 mo na